ating mga ingredients. 1 and 3/4 cups of all-purpose flour. Kahit anong brand, basta all-purpose flour. So, ayan. Maglalagay din ako ng 4 tablespoon na cornstarch, 2 tablespoon baking powder, 3 eggs. Ang eggs pala natin guys ay ipagsiseparate ko yung egg yolk and egg whites para mas moist yung ating ube cake. At 1 can of Alaska Condense ube or na condensed milk. Kung brand, basta ube pwede. Ayan. Pero yung nakuha ko kasi may macapuno. Pwede na rin yan kasi mas nagpapasarap siya. Vanilla essence, 1 teaspoon lang. At ng ating butter. So yung gagamitin ko ngayon is buttercup ito. Kasi ito lang yung available sa aking ref. At maglalagay din tayo ng 1/4 teaspoon na salt. Ang ating gagamitin sa ating cake is unsalted. Pero kung salted, huwag na kayo maglagay na salt. So, ayan. Mag-uumpisa na tayo, guys. Welcome back to Hilda's Kitchen Vlog. For today's video, magluluto tayo, guys, ng Ube Condense milk cake. So, kung paano ito gagawin, keep on watching at ituturo ko sa inyo step by step. So, ayan, guys. Una natin gagawin is isi-separate natin yung ating egg sa white and yellow. Dahan-dahan lang kasi hindi pwedeng mahaluan yung ating, separate natin yung whites and yung yellow. So, ayan. So, ayan guys, na-separate na natin. At, isi-set aside muna natin yung ating egg whites. Parang same procedure lang guys, doon sa ating, halos parehas lang yung procedure doon sa ating condensed milk with chocolate at sa ating condensed milk. Yun nga lang, yung ube guys is mag-a-add ako ng sukat ng ating mga sangkap. So, ayan. At, imimix muna natin yung ating egg yolks. At next, ilalagay na natin yung ating condensed milk. So, kung napapansin nyo, buo isang lata yung aking gagamiting condensed milk. I-mix lang natin guys na mag-blend lang ang ating egg yolk at yung ating condensed milk. At ilalagay na natin yung ating butter. So, ang gagamitin ko is 1/2 stick ng ating butter. I-mix lang natin. Matigas kasi yung butter natin guys kasi hindi ko na ilabas sa ref na mas maaga. Pero okay lang yan. Madi-dissolve din yan. Haluin lang natin na mag-dissolve yung ating butter. At this time guys, ilalagay ko na yung ating vanilla essence. 1 teaspoon para may flavor lang siya. So ayan guys, i-mix lang natin. Ituloy lang natin yung ating pag-mix. Dahil yung ating butter ay hindi pa siya melted. So, kailangan i-melt natin siya. So, ayan guys, kung nakikita nyo, unti-unti na siya nag-melt. So, sasabay na yan siya sa pag-dissolve doon sa ating mga powder. So, kung napapansin nyo guys, nasa huli lagi yung powder.
yung mga powder na sangkap. So, ayan. At ini-next na natin yung ating all-purpose flour. Isisip natin siya. Ang all-purpose flour natin is 1 3/4 cup. At yung ating baking powder at yung ating cornstarch. Isisip natin para yung mga buo-buo ay hindi bumaba, hindi sumama. Para magkaroon tayo ng isang magandang mixture. So, ayan. At unti-unti lang nating hahaluin. Hanggang sa mag-blend lahat yung mga sangkap. At yung ating powder ay ma-dissolve. So, ayan. This time guys, gagamitin ko yung ating spatula. Para makapaghalo na tayo ng mabuti. Una natin siya. Haluin na natin siya ng maigi para lahat ng sangkap ay mag-mix. So guys, kung napapansin nyo, wala na akong nilagay na salt. Kasi yung butter natin is medyo maano na siya. Maalat na siya. So kung ang gagamitin ninyo guys na butter is yung unsalted, kailangan ninyo maglagay ng salt, 1/4 lang. So, ayan guys, medyo nahalo na natin yung ating, nag-blend na yung ating yung powders sa ingredients. Kung napapansin nyo, may buo-buo pa siyang butter. So, i-rest muna natin siya. Set aside muna natin siya at atin i-waste na yung ating egg whites. So, ayan. So, ayan na guys, mag-waste na tayo. Continuous lang. Kung meron kayong electric mixer, mas maganda at mas mabilis. Wala akong electric mixer at ito lang yung gagamitin ko. Okay na rin ito. Tsaga-tsaga lang. Ayan. Medyo mabilis lang. Ang pag-bilis. At syempre nakakangalay. Pero makagawa lang tayo ng cake. At wala tayong electric mixer. Tuloy-tuloy lang natin yung ating pag-bilis. Hanggang makakuha tayo ng isang magandang mixture ng ating egg. Madali naman siya. Kung tutusin mo, lagyan sa natin tayo. So yun na guys. After mga ilang minutes, nakakuha na tayo ng isang nakita natin yung ating egg whites. Okay. So, ayan na guys, ihahalo na natin yung ating egg whites. So, nakikita nyo naman, okay na siya. At i-mix lang natin, mag-blend sila lahat. So, ito na guys, yung ating cake. Nagawa na natin yung ating ube cake mixture. So, this time, atin na siyang i-steam. So,
Gagawa tayo na lang ng improvise na steamer kasi mukhang malaki to, medyo madami to, hindi ko kakasya sa aking lanera. So ayan guys, hintayin nyo. So ayan na guys, bago ko pakita sa inyo yung ating improvise na ating steamer. So kahit sa bahay ninyo, kahit wala kayong steamer, makakagawa kayo ng cake. So sa ngayon, wala rin akong, yung steamer ko is maliit, hindi kaya doon. So gumawa ako ng improvise. So bago doon, ililipat na natin yung ating Ube Condense milk mixture doon sa ating pag-i-steaman. So ito na guys, yung ating paglalagyan ng ating pag-i-steam natin ng ating cake. So nakikita nyo bakit ito glass. Hindi siya masisira, hindi siya mababasag dahil ito ay Pyrex. So make sure lang ninyo na kung ilalagay ninyo sa mainit, kung glass yung gagamitin ninyo, dapat i-Pyrex siya. So ayan, una ilalagay muna natin siya ng konting oil para hindi dumikit yung ating mixture sa ating pan. At ilalagay na natin yung ating Ube Condense milk mixture sa ating pan, baking pan. So ayan guys, ito na yung ating ube cake mixture. Ilalagay na natin siya sa ating steamer. So bago natin ilagay, ibagsak muna natin ng twice para yung mga bubbles ay bumaba. At i-cover natin siya ng ating aluminum foil para hindi siya makasuka ng tubig. So ito na guys yung ating ginawang improvised na steamer. Nagpakulo na rin ako ng tubig. At ilalagay ko na yung, naglagay lang ako ng isang patungan. Kita nyo? So kung meron kayo ng yung stainless na patungan, pwede rin yun. So, steam na natin siya ng count natin 30 to 45 minutes. Nung nakaraan ginawa ko is 30 minutes lang yun. So ngayon siguro 45 minutes kasi medyo marami-rami. Depende yun sa inyong mixture, sa inyong guys. More than 45 minutes na. Check na natin. Pinatay ko na yung ating at i-check na natin. Tutusukin na natin guys kung luto na. Ayan. Okay na siya. Nilagay ko na siya muna sa fridge kanina. Kasi natin ng icing ngayon. So, ayun na guys. Ito na yung ating cake. Nakuha ko na. So, una natin gagawin, hahatiin natin siya. Kasi maglalagay tayo ng icing cake. At ilalagay natin yung ating, babaliktarin natin para mas maganda yung sa taas. At lagyan natin lahat ng part. So, ayan guys, nagawa na natin. So, ayan guys, ito na yung ating Ube Condense cake. So, Ube Condense cake with buttered cream. Ube Condense cake with
vanilla buttered frosting. So kung nakikita nyo, meron na siyang frosting. So, siguro guys, sa susunod kong mga videos, separate ko na lang yung kung paano gumawa ng frosting na to. Hihiwaan na natin siya para masintensyahan na. Isang konti lang ng matikman. So, ayan na guys, natapos na natin yung ating Ube Condense milk cake. At nilagyan na rin natin siya ng frosting, yung buttered frosting. At na-layer na rin natin. So guys, tignan ninyo. Napaka-soft ng loob niya. Ayan. At napakasarap. So tamang-tama guys. Sa inyong mga bahay, so katulad ko, wala akong mixer. Nakagawa ko ng isang cake. So kung halimbawa, hindi na natin kailangan bumili pa ng cake sa labas ng bahay. At sure na sure tayo na safe yung ating kakainin ng ating pamilya. So ayan guys, bago tayo magtapos, hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe. Pakiclick na rin yung notification bell button icon ng all para every time na nag-upload ako ay manonotify kayo. At mag-comment na rin down below kung ano yung nakikita nyo about my videos. And kung ano yung mga gusto nyo pang, kung gusto nyo pa ng panibagong recipe, mag-comment lang kayo. At pakibigyan na rin ako ng like kung nagustuhan nyo yung aking video na na-share. At pwede nyo rin i-share to sa inyong mga family, relative, and friends. So, ayan. Hindi ba, sa ating mga bahay lang, makakagawa na tayo ng isang masarap na cake. So, ayan guys, hanggang dito na lang tayo. Dito na lang magtatapos yung